This one is 2025. Did I put that in? So, ito yung itapon ko na kolekta ko sa aking paglilinis. Ngayong araw na ito is sana relaxing day namin ni Mr. No. Wala kaming gagawin. Mag-usap-usap lang kami dito sa labas. Ang ganda kasi ng temperature, guys. At ito na yung upuan na kinuha ni Mr. at pinagalitan ko. Pero, guys, masarap pala gamitin siya, no? I can put my foot in here. Yes. You're the girl. I guess I cannot shower you. It's freezing. It's freezing, no? Akala ko kung may katiks na Mr. naglalaro lang palang sudoku, guys. So, sabi ko sa kanya, mag-spend time tayo dito sa labas, no? Pero yun, nabisi man siya sa cellphone, nabisi din ako sa cellphone. Ang ginawa ko, guys, nagpalibot-libot ako dito sa ating garden. At dahil sa temperature na ang bilis na bumaba, guys, every night, no? Sobrang baba. So, kuyus yun down ang ating sitaw, no? Hindi siya lumalaki like yung una. Luya sa akong alugbati ba ya, eh? Nakagwantas tugnaw, oh. Tugnaw namang good kayo, guys. Mabot na og 50-60s pagabi. A day in my life, ang buhay ni Indamirian hindi mapalagay. So kaya iniwan ko din Mr. doon sa labas. At meron ako mga ginagawa sa loob ng bahay. Kasi hindi man ako mapalagay, no. Kailangan kong gumalaw at maglinis, oy. So, yun guys, andito po ako sa taas. Meron si Taming binibili na bullshit. Kasama sa bullshit. Tignan nyo. Powerful still lifting actions. So, ito, kita niyo yung yellow na yan. So, stain yan from when Tammy and I move here. And our cat, Dimples. Habang naglilinis ako sa taas, guys, si Mr. naman dito busy kasi gumagawa siya ng late lunch niya. Sabi ko sa kanya, ba't hindi mo ako tinawagan at bakit hindi mo ako sinabihan na gusto mo yung tuna salad for lunch? At ngayon, guys, siya na yung gumawa. At kasi yung ulo niya hindi pa rin okay, masakit pa rin, guys. So, kaya tumakbo ako sa baba, guys, para tulong-tulungan ko na lang siya para hindi masyadong mapagod. Did you tell Dada you come up here? Did you tell him? Or you just sneak up here? When Mama and Dada's not home, you cannot come up here. You know why? You know why? Because I don't want you to get hurt. You're very clumsy, doggy. You're my clumsy baby. Yes, you're clumsy. Very, very clumsy, Nana. I don't want you like, tagak-tagak, sagdanan, ligid-ligid. Magligid-ligid ka, sagdanan, mana. Maligid ka dito. Adiluoy, baya kaayo na akong baby, baya ayos. So, ito po yung nakulikta ko doon sa taas, guys, na itatapon ko na. So, yes, marami po siya. Yung mga damit ko na hindi ko na magagamit at hindi pwedeng padala sa Pilipinas. May mga coat, may mga dress. So, itapon ko siya. And ito din, meron ditong something. Itapon ko sa patos. Yan na si Nainay to me. My hand in the machine. Why? What's wrong with your hand? My wrist is like killing me right here. It's painful? Yeah. You want me to massage? No, we can't massage it. I put it in the machine. No, yeah.
I love you. I love you too. Oh, you're not sleeping. He's not sleeping with me. Why is that, love? You don't want me? You want me to massage your hand? No. Huh? I put it in the machine. That's why I took the machine out of there. Where did you use your hand, honey? Okay. Adoy, adoy, adoy. Okay. Naagyo na siya sakit sa kamot, guys. Kaya bumili siya ng machine na pang massage kasi meron siyang sakit yung paminsan tumigas magano no. Yung kamay niya. Nagmana sa ina niya. Paminsan magano no. And then hindi yun pwedeng galawin kasi sobrang tigas, hindi siya ma-straight. So mag-relax lang yung mga muscle niya, maganon. Kaya kapag magsakit na yan, ilagay niya sa machine, mag-massage, i-massage. So ngayon guys, mag-open tayo sa ating freezer na naman. Steak na naman ang kainin. Pero alam nyo, sinabi ko kay Mr. Tammy, gusto mo ng steak? Sabi niya, no, I don't want steak. O, ayaw niya, no. Ito yun ang ating pinipreserve na, and then yung kangkong, and yung sitiw, no. So guys, sabi man niya sa akin guys na, ayaw ko ng steak kasi daw, gusto niya burger. Sabi ko, sige, bahala ka. Tinawag ako guys. Okay, gusto ko ng steak, o diba? So kuha tayo ng steak. Sabi niya, kuha ka ng steak na 2 ang laman. So kuha tayo dito ng steak, 2 ang laman. Okay, sana hindi ito maano guys. And hanap tayo dito na steak. Kasi meron ditong steak, and then meron din dito. For sure, ang andyan is, tawag niyan, yan siya. Bago, this year lang yan. Ito, bago din ito. So, maghanap tayo ng old. We're going to find old steak, no? Wala na, slide na paktay. Hala, meron pa pala dito. Meron pa dito, guys. Tika mo. Natin. Shit. Hala. Yan, isa. Old. This is T-bone. Now, I'm going to cook this T-bone steak before it's still up. Yung T-bone steak, gamitin natin yan. And then ito, ilagay natin dito. Meron pa ba dito? Uy, ang ginaw guys. Cold. 2025. Okay. Ito yung mga kadramahan dito sa bahay kapag may mga talaga, yung mga old steak ba. Look, this one is 2024. 2024. So I'm going to let Tommy have the 2024 T-bone steak. Okay. Kasi instead of steak for Tommy before this go bad. And this one is 2025. Did I put that in? That one. So let's see kung maklose ba natin ito. Hala, hindi siya maklose guys. This one from hala. Saan yan galing? Okay. Wala, meron pa pala dito. Adoy. Ganito talaga yung problema ko guys kapag magkalkal ako guys, no? Hindi na maklose yung freezer. Iwan ko na si Batman, oy. Diba ang laki? Lagyan natin. So, ito po yung ating seasoning. May nagtatanong po pala, ito po yung seasoning namin. Yan. Kumuha ko ng bago kasi na siya. Tapos, no? Sunog na.
sarap ng seasoning nila guys. Hindi mo na kailangan ng tuyo o tuyo. Asin, paminta. Sabi ko kay Tami bago itapon yan kasi yung dalawa nasira na siya guys. As in sobrang freezer burn na siya. Sabi ko sa kanya, kainin mo yan. Sayang naman kasi ang mahal pa naman ng tibon. Naman. Force injuries, car accidents, mental health crises, experimentation with alcohol and other drugs. And if you really want to get systematic with this, you can even narrow this down to how much money each call will be by the way that it's done. Hi, is this Stephanie's mom? So, this is our dinner. Kain na kami. Ito yung T-bone steak ni Mister. Ang laki-laki, guys. Malaki. The best part of the steak is this one, guys. Oh. Letter C, guys. Letter C. Honey, burnt part is good. Burnt part's always good. Oh my goodness. Mga sunog. Ang sarap ng sunog. And then basil, right? That's the powder basil. Yeah. It's really good. Po yan siya, guys.